Pag-aaral ng Grade 5 Math, Quarter 1, Week 7. Solve word problems involving multiplication without or with addition or subtraction of fractions and whole numbers. Learning Task 1, Number 1. Read and solve each simple problem. Problem number 1. In a class of 40 pupils, 2/5 of them are boys. How many are girls? Kunin natin ang part ng girls. Ito ay ang 3/5. Kunin natin ang 3/5 ng 40. So, isulat natin ang 40 over 1. Pagsamahin natin ang numerators at denominators. Gumamit tayo ng cancellation method. Ang 40 at 5 ay may GCF na 5. 40 divided by 5 equals 8. 5 divided by 5 equals 1. Pwede na tayo mag-multiply ng numerator. 3 times 8 equals 24. 1 times 1 equals 1. So, ang sagot natin ay 24. 24 girls out of 40 pupils. Learning Task 1, Number 2. Rene had 960 pesos. He spent 1/3 of his money on food. How much was left to him? Mayroon siyang pera na 960 pesos. Kunin natin ang 2/3 ng 960 dahil ang 1/3 ay nagastos na niya sa pagkain. Pagsamahin natin ang numerators sa taas at denominators sa baba. Gumamit tayo ng cancellation method. 960 divided by 3 equals 320. 3 divided by 3 equals 1. Pag i-multiply natin, 320 times 2 equals 640 over 1. Kaya ang sagot ay 640 pesos. Number 3. Efren had 480 apples for sale and sold 3/5 of them. How many were left? I-multiply natin ang 480 sa 2/5. 480 times 2 sa taas at 1 times 5 sa baba. Gumamit tayo ng cancellation method. 480 divided by 5 equals 96. 5 divided by 5 equals 1. Magiging 96 times 2 equals 192. Ang natirang apples ay 192 pieces. Number 4. Find the product of 2/5 and 3/4. I-multiply natin ang 2/5 sa 3/4. Gumamit tayo ng cancellation method. I-cancel natin ang 2 at 4. 2 divided by 2 equals 1. 4 divided by 2 equals 2. At isulat uli natin. 1 times 3 at 5 times 2. 1 times 3 equals 3. 5 times 2 equals 10. Ang sagot, 3/10. Number 5. 2/5 of the workers in a factory are men. The rest are women. If there are 28 men, how many more women than men are there? Kunin natin ang 5 over 5 o ang kabuuan. I-subtract natin ang 2/5. Ang matitira ay 3/5. 5 minus 2 equals 3. At isulat ang denominator na 5. 3/5 ang part ng women. Kunin natin ang 1/5. Ang 28 na men ay divide natin sa 2. 28 divided by 2 equals 14. 14 ang 1/5. I-multiply natin sa 3. Dahil ang hinahanap natin ay ang 3/5. 14 times 3 equals 42.
42 ang women. Isubtract natin ang men. 42 minus 28 equals 14. Kaya, ang sagot natin ay 14. Aling Rena prepared food for fiesta of their barrio. She allotted a budget of 3,500 pesos for the food that she will cook. She allots 4/7 for purchasing vegetables and 2/7 for fish, and the rest is for meat. How much money did she spend for vegetables, fish, and meat? Number 1. Understand the problem. Letter A. What is asked? The amount she spent for vegetables, fish, and meat. Ang itinatanong ay kung magkano ang nagastos niya sa vegetables, fish, and meat. What are given facts? Letter B. The budget is 3,500 pesos. 4/7 for vegetables and 2/7 for fish. Understand the problem. Solve the hidden given. 4/7 ang para sa vegetables, 2/7 para sa fish. Kaya, 4 plus 2 equals 6. 6/7 ang vegetables at fish. Isubtract natin ang 6/7 sa 7/7 equals 1/7 for meat. Ito ang fraction para sa meat. Ang next step ay plan. What operation to be used? Tingnan natin ang fraction. 4/7 ang nakalaan para sa vegetables. Ang 2/7 naman ay nakalaan para sa fish. Kaya ang natitirang 1/7 ay nakalaan para sa meat. I-compute natin. 3,500 times 4 equals 14,000. Divided by 7 equals 2,000. 2,000 pesos ang amount na allotted for vegetables. Ang next naman ay compute natin ang 2/7. 3,500 times 2 equals 7,000. Divided by 7 equals 1,000. 1,000 pesos ang allotted sa fish. Ang last ay ang 1/7. 3,500 times 1 equals 3,500. Divided by 7 equals 500. 500 pesos ang allotted para sa meat. Ang last example natin ay to check. Use the block model. Tingnan natin ang mga squares. Ang kada isang squares ay 500. Sa 7 squares, ito ay 3,500. Kung 4 ang squares, ito ay papatak na 2,000. Pag 2 square naman, ito ay 1,000. At kung isang square, ito ay 500. Ang 4/7 for vegetables ay 2,000. Ang 2/7 for fish ay 1,000. At ang 1/7 for meat ay 500. At may total na 3,500. Kaya tama ang ating sagot. Learning Task 2 number 1. Try to solve the following models. Use block model to help you. Number 1. Ruben can paint 6.5 square meters per hour. At the same rate, how many square meters can he paint in 2.5 hours? Iguhit natin ang mga block o mga square. 1, 2, 3, 4, 5, 6.5. So, kada isang oras daw, merong 6.5 square meters na napipinturahan si Ruben. Tingnan naman natin kung ilan ang mapipinturahan niya sa loob ng 2.5
hours. Sa 1 hour ay 6.5 square meters. Sa ikalawang oras ay another na set ng 6.5 meters. At sa kahalating oras naman ay meron tayong 1, 2, 3, 3 and 1/4 square meters. Pag inad natin lahat, ang sagot ay 16 and 1/4 square meters ang mapipinturahan ni Ruben sa loob ng 2.5 hours. Number 2. The lat has length of 18.5 meters and width of 20.5 meters. The piece of lat per square unit is 850 pesos. What is the total value of the lat? Kapag tayo ay naguhit, ito ang magiging itsura ng 18.5 by 20.5. Pag i-multiply natin, ang 18.5 ay magiging 37/2. Gawin nating improper fraction. Ang 20.5 ay magiging 41/2. At i-multiply natin ang numerator. 37 times 41 equals 1,517. 2 times 2 equals 4. Pag i-divide natin, ang magiging sagot ay 379.25. At pag i-multiply natin sa 850, ang magiging sagot ay 322,362 pesos and 50 centavos. Learning Task 3. Analyze and solve the following problem. Use block model or by computation in solving word problem. Number 1. 10 flowers were picked from the garden. 3 pips of it were yellow. How many are not yellow? Kung 10 ang bulaklak, ang 3 pips nito ay 2 plus 2 plus 2 equals 6. Ang tinatanong ay ang hindi yellow. Ang 3 pips ang yellow na 6. At ang dalawang hindi yellows ay 4. Kung kukumputin naman natin, 10/1 times 2 pips, dahil ito ang hindi yellow, 10 times 2 equals 20. 1 times 5 equals 5. 20/5 is 4. 4 are not yellow flowers. Number 2. The special science class had their performance task in English. If the teacher grouped the class into 7 pupils and 2/7 of it are boys, how many are boys? Kung gagawa tayo ng block model, 2 o 2/7 niya ay boys. Kaya 7 plus 7 equals 14. Kung naman 7/7, ang lahat ng squares ay 49. Kaya 49 lahat ang pupils. Kunin natin ang 2/7 ng 49. Gumamit tayo ng cancellation method. I-cancel ang 49 at 7. I-divide natin sa 7. 49 divided by 7 equals 7. 7 divided by 7 equals 1. Pag sinulat natin, magiging 7 times 2 sa taas at 1 times 1 sa baba. Kaya ang sagot ay 14/1 or 14. 14 ang boys. Problem number 3. In EDSA, there are billboards located every 1.5 kilometers. There are 14 billboards in EDSA highway. How long is the highway? Kapag iginuhit natin ang mga blocks ng 1.5 sa 14, ang magiging sagot ay 14/1 times 3/2. Ang 3/2 ay improper fraction ng 1.5.
14 times 3 equals 42. 1 times 2 equals 2. 42 over 2. I-divide natin ang 42 sa 2. Ang sagot ay 21 kilometer. Ang highway ay 21 kilometer long. Antik ng baho. Learning task for number 1. Solve the given problems. Number 1. The fish vendor sells 5/7 kilo of bangus for 72 pesos and 50 centavos. If you will buy 2 and 1/7 kilo of bangus, how much will it cost? Kapag ginuhit natin ang mga blocks, ang 5 1/7 ay nagkakahalaga ng 72 pesos and 50 centavos. Paano natin malalaman kung magkano ang isang 1/7 o ang isang block? I-divide natin ang 72.50 sa 5. Ang sagot, 14.50. Ang bawat isang 1/7. Kapag iginuhit natin ang 2 and 1/7, ang lalabas na may shaded parts ay 15. 14.50 times 15 equals 217 pesos and 50 centavos. Ang 2 and 1/7 ay nagkakahalaga ng 217 pesos and 50 centavos. Number 2. Mr. Rivera withdrew 7,500 from his ATM account. He spent 4/9 of the money for her daughter's educational trip in Manila and 3/10 of the remaining money on grocery. He spent the rest of the money for 2 sacks of rice. How much did he spend for each sack of rice? Iguhit natin ng blocks ang 4/9. 1, 2, 3, 4. Ito ang 4/9. Ang natira na lamang ay 5/9. So, ang 7,500 ay i-divide natin sa 9. Ang isang 1/9 ay nagkakahalaga ng 833 pesos and 33 centavos. I-minus natin ang 7,500 na pera ni Mr. Rivera sa 3,333.33 na 4/9. Kaya ang 5/9 ay nagkakahalaga ng 4,166 pesos and 67 centavos. Ang natirang pera ay 4,166 pesos and 67 centavos. Kunin natin ang 7/10. Bakit 7/10? Dahil ang 3/10 ay ginastos natin sa grocery. Kaya 7/10 ang gagastusin natin sa sack of rice. 4,166.67 times 7 equals 29,166.69. Hatiin natin sa 10. Ang sagot ay 2,916 pesos and 67 centavos. Pag i-divide natin sa 2, dahil isa lang ang hinihinging presyo sa isang sakong bigas, ang sagot ay 1,458 pesos and 33 centavos. Number 3. Lyra has flowers. 2/9 of them are roses, and 3/7 of the remainder are sunflowers, and the rest are tulips. If she has 36 tulips, how many sunflowers and roses does she have altogether? Iguhit natin ang 9/9 na given. Ang 2/9 ay gawin nating roses. Kung bibilangin natin, ang bawat isang block ay considered as 9 flowers. Kaya ang 2/9 ay 18
roses. Ang natira na lamang ay 7/9. Ito ay mga walang shade. Gagawin natin siyang panibagong fraction na 7/7. At ang given na 3/7 ay considered as sunflowers, which is 27. At ang natirang 4/7 na 36 tulips ay ang 4 na blocks. Ang what is as natin ay how many sunflowers and roses does she have altogether. Kaya i-add natin ang 18 at 27. 18 plus 27 equals 45. 45 lahat ang sunflowers and roses. Michelle was visited by her classmates when she was sick. They gave 2 kilos of orange, 3 kilos of lanzones, 2/4 kilo of chico, and 3/4 kilo of grapes. How many kilos of fruits were bought by her classmates? I-add natin ang 2 kilos plus 3 plus 2/4 plus 3/4. I-add natin ang whole number, 2 plus 3 equals 5. And then, ang numerator, 2 plus 3 equals 5 at 4 pa rin ang denominator. Ito ay aayusin natin o isi-simplify. Dahil ang 5 na numerator ay mas mataas sa denominator. Kung gagawin nating mixed number, magiging 1 and 1/4. Kaya i-add natin ang 1 sa 5. Ito ay magiging 6 and 1/4. Ang sagot ay 6 and 1/4. Kung i-drawing naman natin gamit ang block model, ang 2 kilos ng oranges, 3 kilos ng lanzones, 2/4 ng chico, at 3/4 ng grapes. Kung bibilangin natin ang whole number, makakabuo tayo ng 6. 1, 2, 3, 4, 5, at 6. Ang matitira ay 1/4. Kaya ang sagot ay 6 and 1/4 kilos. Learning task number 5. Eva can finish sewing a bag in 3.5 hours. Edna can do the same task in only 2 1/3 hours. How fast can Edna sew than Eva? So, isasubtract natin ang 3 1/2 sa 2 1/3. Isulat natin ang 3, 6. Saan nakuha ang 6? Ang LCD ng 2 at 3 ay 6. I-divide natin sa denominator at i-multiply sa numerator. 6 divided by 2 equals 3. 3 times 1 equals 3. Ganon din ang gawin sa baba. 6 divided by 3 equals 2. 2 times 1 equals 2. Isubtract natin ang numerator at ang whole number. 3 minus 2 equals 1. 6 pa rin ang denominator. At ang whole number, 3 minus 2 equals 1. Kaya ang sagot ay 1 and 1/6. Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig. Hanggang sa muli!